Alam ba ng sagot. kapatid mo na Opo. lumulobo yung bill niya? Opo. Oh, baka Isa pa. yun sa iniisip niya, no? So, bulungan mo siya, sabihan mo siya na, magpagaling ka na Bago dahil... pa ako umalis, sinabihan ko siya na, ate, pupunta po ako sa Tabang Ora mismo. Tulungan po kita. Samantala sa ating tabang medikal, ito mga kaaksyon, kasama naman natin ngayong hapon si Jasmine Mirabona, ang kapatid ni Joanna Gisalba, na ngayon ay critical ang kalagayan dahil sa sakit na stage 5 chronic kidney disease. Magandang hapon, Ma'am Jasmine. And po, Ma'am, si Mike. Ilang taong ka na, Ma'am? 20 po. Taga saan ka po, Ma'am? Taga po, Daraga Albay po. Daraga Albay. Opo, kamusta na po ang kalagayan gaya ng iyong kapatid? Ngayon po, nasa ICU po siya. Kasi po, minomonitor po yung kidney po niya. Tapos, minomonitor din po yung sa puso niya po. Kasi po, nawalan po ng oxygen yung baga niya. Kaya po, tapos po yung sa thyroid niya. Opo. So, kailan pa ito na isugod sa ICU itong kapatid Yung mo? ngayon pa lang po. Ngayong araw? Opo, kasi Ngayong po nasa ward po siya. Pinuntahan po siya ng doktor na ilipat na lang daw po sa ICU po para mas mapabuti po yung lagay niya doon. Opo, pero ilang araw na siyang nasa ospital? Bali po, 3 buwan na din po yun. 3 buwan. So ano yung nangyari dito sa kapatid mo? Inoperahan na po siya, tapos sinubuhan na din po. So ano daw yung naging sitwasyon ng kapatid? Yung ngayon po, di pa man po po yung sa katawan niya. Kasi po, manas po yung katawan niya. So ano daw sabi ng doktor, saan niya daw ito nakuha, itong sakit Sa niya? kidney po. Sa kidney. So mahilig ba talaga itong kapatid mo sa mga soft drinks, Medyo sa po. mga maalat na pagkain? Medyo. Ano yung before itong magkasakit itong kapatid mo, tamaan itong ganitong sakit? Ano yung dati niyang trabaho? Nag-security guard po siya. Security guard, panggabi. Opo. So anong kadalasan na Minsan po, nag-state duty po siya. So, ano yung mga kinukwento niya, yung mga kadalasan na iniinom niya? Kasi diyan talaga minsan na nagiging rason kung bakit nagkakaroon ng ganitong sakit. Wala man po ano. Wala naman na sinabi sa'yo. Opo, anong sabi ng doktor? Anong dapat gawin dito sa kapatid mo? Yun nga po, yung tinubuhan po siya. Tapos kailangan talaga po i-monitor po. Tapos para po sa ICU na po siya dinala. Para po ma-monitor po siya ng maayos doon. Matingnan po talaga siya ng maayos doon. Sa ngayon, sa 3 buwan, sa mahigit 3 buwan, kamusta yung kalagayan niya? Ito ba ay meron ng improvement or talagang Wala pa din po. wala talaga? Wala pa din. Critical pa din Jasmine, po magandang talaga. hapon. Okay. Ano po? So, aside sa iyo, Jasmine, sino pa yung nag-aalaga ngayon sa kapatid mo? Si mama po, tsaka yung live-in partner niya. Okay. Pang ilang kapatid mo ito? Bunso pa Bunso. Bunso po ako. Siya po, pantatlo. Ilan kayong magkakapatid? 5. 5. So, pang 3 siya. So, single pa. Opo po. Pero may live-in. May live-in. Ngayon, sino yung nakakatuwang sa inyo sa pang-araw-araw na pangangailangan? Minsan po, pag may trabaho yung kapatid ko, na lang po. Palit-palit na lang po sa pag sa pagbantay po, palit-palit na lang. Oo. Tapos yung Almost- naman Almost po. 3 buwan na. Kasi nung July, nilalabas po siya ng hospital. Tapos pinalik na naman po siya dahil po kinakapos na naman po sa paghinga. Gaano kahirap? Sakit po pag nakitang nahihirapan siya. Hindi po siya nakakain. Kasi po nakatubo na siya. Kung ipapadescribe ko sa iyo yung kapatid mo, mas lumala ba yung sitwasyon niya ngayon? Opo, mas lumala po. Simula nung tinubuhan na po siya, hindi na makapagsalita. Si mama mo, kumusta? Yun din po, iyak na iyak din po sa sitwasyon ng kapatid ko. Diba, yun yung nakikita niya pong nahihirapan. Si papa mo? Wala man pa ako. Iba man po, yung papa niya po, iba rin po, magkapatid lang po kami sa mama. Magkapatid kayo sa mama. So, pero pag kinakausap nyo itong kapatid mo, nagre-response naman. Opo, nakakausap po. Tapos pag may sasabihin siya, pinapasulat na lang po namin sa papel. Kung may gusto siyang sabihin, papel na lang po. So sa tingin mo, sa 3 buwan na yon na pag-stay nyo sa hospital, malaki na yung hospital bill? Opo. Okay, so ano yung dinulog mo sa amin ngayon? Para po Jasmine? makahingi po ng tulong para po mabayaran po yung hospital bill po namin. Nasa magkano na daw itong hospital bill? Bali, na po yun. Mabot po kasi ng 6,043,000. 64. 643,000. 643,000. 643,000. Malaki na talaga, no? At patuloy pa na kasi na-admit Naka-admit pa ito. naman po siya. Pag sa tuwing nakikita mo na nanghihina na, ano yung ginagawa nyo para palakasin ang loob ng kapatid Ano lang niyo? po namin, kinakausap na lang po namin siya. Mga Para katulad ang sinasabi niyo sa kanya. para po magpalakas siya, para po makalabas na rin siya, para makasama din po namin siya ng matagal. Ano yung mga namimiss mo sa kanya during those time na malakas pa siya? Ano po, yung mga samahan po namin, yung mga banding po namin, na ngayon po din na magawa dahil po nandyan sa ospital. Siya rin ba yung tumutulong sa pamilya Opo. niyo sa pang-araw-araw? Opo. Okay, dahil dyan, ang kagustuhan mo, matulungan kayo sa hospital bill. So, ngayon partner, lumulobo pa rin dahil nasa hospital pa, Patuloy no? pa rin.
din? Yun ang kinakailangan yung... Dinadialysis din po siya. Wala man kasi sa dugo niya lang po yun. Di man po mag-dialysis niya. Di man po sa katawan niya po. Lalong lumalaki din po ulit. Di man po nag-improve. So, nag-undergo pa ng dialysis yung kapatid mo. Sige, partner. Para sa kahilingang ito, sama naman natin ngayon sa telepono si Ma'am LV Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LV. Yes po, good afternoon sir, and good afternoon kay Maring Remy and kay ate. Good afternoon po. Opo, meron tayong kababayan na nangangailangan ng tulong dahil patungkol dito sa lumulobong hospital bill. Ano po yung maibibigay na tulong mula sa Ako Bicol Party List? Actually sir, hindi lang po lumulobo ha, pangalawang bill na naman po uli kasi naka-admit po yung pasyente niya ngayon. Kung hinihingi niyo ng tulong, chinek po namin galing po sa social worker, yun po yung dating bill. Ayun. So, aside Pangalawa na pala ito. yung pangalawang bill, meron pang nauna. Yun muna ang uunahin natin. Pero tutulungan pa natin sila dito sa pangalawang bill. Yan po yung nilapit po niya sa atin ngayon, yan po yung unang bill nila. Ayun. So, ibig meron pa palang una pa lang ito. inaalala. Itong 600,000 plus, una pa lang itong bill. So may pangalawa pa. Sa ngayon. Talaga namang mabigat yan sa Medyo malaki talaga bulsa to, at partner. grabing alalahanin. Ano? So, Ma'am LB, ano yung may tutulong po natin sa kanila? Actually po, nirefer na po yan sa atin ng social worker and then nakausap na din po natin sila kong na tutulungan po natin siya na ma-zero balance yung bill nila. Huwag na po siya mag-alala regarding sa hospital bill niya na yan, atin din yung hospital bill niya po sa susunod. Gagawan pa din po natin ang paraan para po ma-zero balance sila. Since indigent naman po yung pasyente, kailangan po talaga natin siyang tulungan since ang BRSMC naman po nasa zero balance billing na tayo. Gagawin po natin ang lahat na matulungan sila para wala po silang babayarang cash. Ano po? Ayun. So, hindi Thank you po. ibig sabihin na nakalapit na kayo sa Ako Bicol, natulungan na kayo, ay hindi na pwede. So, sabi ni Ma'am LB, itong pangalawa nyo, tutulungan pa kayo. Thank you po, Ma'am LB. Yes po, ang Kabicol po hindi nagsasawang tumulong, hindi po na tayo natatapos sa pagtulong sa isa lang na proseso. Hanggat kaya po nating tulungan, tumutulong po ang Kabicol Party List. Ganyan po tayo tumulong sa mga pasyente na nangangailangan ng tulong. Ayun, parang load unlimited ang tulong. Unlimited, yan. Hindi Yan. ako mapapasana all, ayoko, partner. Wag na, Oo, partner. Wag na muna. Sa ibang bagay na Sa- lang ako sa ibang magsasana bagay na lang, all. partner. Pero dito, dahil ang Ako Bicol ay laging naandyan, Handang tumulong. gumaan yung pakiramdam mo. Apo, Ma'am LB, ano po yung proseso para matanggap po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List? After po ng programa, papuntahin po lang sa akin yung bantay ng pasyente, pabalikin po dito sa ospital at gagawin po natin ang lahat para maklear ng bill nila na yan. Para yung isang bill na naman ang poproblemahin natin. Ayun. Maraming salamat, Miss LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Yan. Thank you so Thank you much. po. God bless. Yan, ano yung naramdaman mo na sagot na ng Ako Bicol Party List? Masaya po, tapos nagpapasalamat po ako ng marami. Sa inyo. Gumaan ba yung pakiramdam Opo. mo? Ano yung una mong sasabihin pag nakita mo yung kapatid mo? Salamat po. Sasabihin ko na maano na po yung bill niya, yung unang bill niya po. Alam ba ng Sagot- kapatid mo na Opo. lumulobo yung bill niya? Opo. Oh, baka Isa pa. Isa pa yun sa iniisip niya, no? So, bulungan mo siya, sabihan mo siya na, magpagaling ka na. Bago dahil- pa ako umalis, sinabihan ko siya na, ate, pupunta po ako sa Tabang Ora mismo. Tulungan po kita. So, ngayon, pagbalik mo, kwento mo kaagad sa kanya, sabihin mo kaagad sa kanya yung magandang balita na yung Ako Bicol Party List, sasagutin na yung Opo. hospital bill niya, no?